Bulagayin agad natin ang Lunes na maaksong pagtugis sa mga balatuba at sagad sa anomalya. Wala nang warang-warang, puro alis agad para mabilis mawala sa mga kumas. Kaya mga tol, ipostas muna ang mga sarili sa harap ng TV dahil bakbaka na! Mga tiwali at pamaya, walang kawala, pananagutin. Calling Gayan Pangasinan may sariling mundo ang isang kumpanya ng minahal. Ang ubos kasi ng DNR nilapastangan. Tuloy ang hukay ng Black Sun, ang siste, pati si Governor. At sumusuway ng batas na tulong raw na binibigay ng pagmimina sa kanilang bayan. Abay, ano yan? Kasing itim ng Black Sun ang diskarte yan, Governor Espino. Narito po ang aming ambo. Oktubre nitong taon ang inilabas ng T3 ang illegal na pagmimina ng Alexandra Mining and Oil Ventures sa baybayin ng Lingayen sa Pangasinan. Nagad namang siniyasat ng Mines and Geosciences sa DNR bilang pagsunod sa Republic Act 7942 na nagbabawal ng pagmimina sa baybayin na nag-issue sila ng cease and desist order. Actually, we have requested them to stop the operation of Alexandra Mining. Pero ang closure order na ibinigay ng DNR sa lokal na gobyerno, wala effect sa mga opisyal doon, lalo na sa mismong gobernador si Amadeo Espino. Kasi naman, ng aming balikan ng baybayin, kabundok na Black Sun pa rin ang sumalubong sa amin. At ang kumpanyang magulang, lumipat lang ang pinaghukayan sa tabing barangay. Sinabi ng paraan na pinahinto na, nakausap din ni Erwin, yung director ng Bureau of Mines ng Fernando Reunion. Sinabi nila na hinto. Pero ito, hindi. Ang mga dating takot tuloy na residente, nag-ala Bonifacio na rin sa galit. Maraming taong natatakot dahil alam nila na pag hindi na pahinto ang may illegal na mining na ito ay magtutulot ng kapahamakan. Pinalikan namin ang opisina ni Gobernador Espino. Mismo provincial administrator niya na si Rafael Baraan ang siyang nakapirma sa small-scale permit at humarap sa amin. Wala, but they were in the process of trying to get it. Natisod namin ang proposal ng ecotourism na ipinagmamalaki nila. Aba, wala man palang MOA na approve ng Provincial Board of DNR bago masimula ng anumang proyekto. Kunti ba naman itim na Black Sun ang budi ng gobernador ninyo dyan? May closure order na nga, tuloy pa rin ang tirada ninyo. Inubos na ng kababayan ninyo ang baybayin. Hintayin pa ba natin tuloy lumubog ang Lingayen? Para sagutin ang pangalawang pagkakataon ng reklamo niya, nasa linya ng ating telepono si Provincial Administrator Rafael Baraan ng Lingayen, Pangasinan. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon po, Erwin. Ano ho nangyari? Bakit ho? Meron ng cease and desist order. Tuloy pa rin ang operasyon ng Alexandra Mining. Wala nang Alexandra Mining doon, Erwin, no? Ang nangyayari doon is a land development activity na para alisin yung mga foreign elements doon sa lugar para makapagtanim kami ng gas na kailangan sa golf course. So, inaalis namin yung foreign elements, papagtan yun na mas maraming garden soil. So, parang ang example niya, Erwin, is nagbungkaw kami ng sarili naming lupa in the course of pagbubungkal, may nakita kami mga black sand, kaya iniipon lang namin yung black sand. Iniipon. Ngayon, ano mo, yung lugar na yun, hindi naman black sand lahat ang kargaron. Actually, doon sa Sabaran, 25 hectares, may black sand. Yung sa Estanza, nakita namin mga 80 hectares may black sand. Pero yung sa maling lahat ang nandun, lahat. Aalisin din namin yun para lagyan ng garden soil so that yung golf course ma-develop natin. Sir, sandali lang ho, isa lang ho katanungan ko, napakahabol na sagot ninyo. Yun ay natalisod nyo lang yung black sand, pues, kung natalisod ninyo, kailan nyo titigilan ho yan? Dahil yung mga barangay ho, mga officials ng barangay, mga residente dyan, araw-araw tumatawag sa araw-araw tumutay. Kailan nyo titigilan muna, Mr. Baraan? Pero hindi namin titigil dyan hanggang hindi namin naalis ang lahat ng foreign elements doon sa golf area. Administrator, si Ben Tulfo, mawalang galang lang.
Di ba may kautusan ang DNR na pinahihinto kayo? Bakit sinusuway ninyo? Wala Gusto pang niya po maging sa violent DNR ninyo? na pinto kami sa development project namin. May cease and desist order, Mr. Barana. Ang reason this order po yung sinasabi nila ng small mining, wala naman pong small mining doon. Well, Mr. Baraan, iyan bang ginagawa ninyo? Large-scale mining, small-scale mining, o rocket? Wala pong mining doon na distrito po. Ano Wala pong pong mining. ginagawa ninyo paghuhukay? Yun po ay pag-develop ng lote para maging Kaya nga, makasahan. yan ba meron kayong permit? Meron ba, pinayagan ba kayo ng DNR? Sumusuway kayo sa DNR? Wala po kami sinasaway na permit ay sa order ng DNR. Siguro ang gusto mangyari mga tol ni Mr. Baraan, kung mawali tayo ng panibagong cease and desist order, wala doon sa pag-uukay nila, paghahanap daw ng mga foreign elements sa mga graba. Yan ang gusto mangyari, Mr. Baraan. Tingnan mo kami ng cease and desist order, tapos meron kayo next time palusot, pag nag-uukay na mawal kayo. Foreign elements, baka ano na, national elements naman. Yan, foreign. Hindi ko lang usapan. Ay, ganito na naman, Mr. Baraan, sir, walang galang na, wala akong patutunguhan ito. Talaga hindi nyo aaminin na naging na kayo dyan, wala namang problema. Pero kitang-kita naman sa video, hindi naman magsisinungaling yung video namin, na patuloy yung inyong pagminina dyan, pati mga residente. Kaya, Mr. Baraan, sir, maraming salamat na lamang ho. Ano po, naubos na yung oras namin. Maraming salamat. Good afternoon po sa inyo. Pero ano po mga tol, ang pinamaganda niyan, Tolerwin, tumawag tayo ulit sa DNR. And we have to pressure the DNR na kay siguraduhin na matigil ito this time around. Pero mga tol, alam mo, there is specific ang DNR. Yan, pinatitigil sila. Kaya lang gumagawa ng lusot ito na ito. Hanggat may lusot, lulusot yan. Malaki pala yun, isang barko, milyon. Wow, yung mga residente. Saan mo dadalhin yun? Ang tanong, di ba? Pang-garden soil? Ang kami dito na kliyente niya ay Korea. South Korea. Yan ang sinasabing idadala sa barko pagkatapos sila backdoor sa mga beaches sa Pangasinan at palabas. Baka pwede na rin tawagan yung DNR. Kasi tayo pa ay kasaga. Resmac yata. Resmac na rin tayo mining din. Usually yung mga local officials ang matigas ang ulo. Kaya yung DNR talaga yung sumasyon. Tama. Ang pito ng bayan ng DNR. That's right. Nagbatas ng kautusan ng DNR, ang problema raw ng DNR, itong mga provincial government, makitigas ang ulo, gagawa. Alam mo kung bakit mga tol, hindi kasi kaya muli ng mga pulis. Dahil beholden yung mga pulis sa mga local politicians. Siguro pinakamaganda niyan, yung DNR, humingi ng ayuda sa militar. Pero karamihan sa ginagawa ng DNR, kalimitan dyan, ano? Nagdadala sila ng batalyon ng army at batalyon ng police. Kasi kakasayan may sarili mga goons dyan ng gobernador Private army. Mga babae at batang inaati.